Magandang araw, kaibigan! Tuloy po kayo sa Felicidad's Channel. Sa mga kwento ng buhay at pag-ibig na hinalukay sa natatagong baul ni Felicidad. Pero bago po tayo magpatuloy, huwag niyo pong kalilimutan na i-like ang video, i-subscribe ang channel, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga parating pa na upload. Tunghayan natin ang huling kabanata sa ating kwento. Dito, masasaksihan natin ang magiging buhay ni Jacob at Samantha. I love you, sabi ni Samantha habang nakatitig sa mukha ni Jacob. Nangislap ang mga mata ni Jacob, hindi ito nagsalita. Sa halip ay niyakap nito si Samantha. Payapang inihamlay niya ang kanyang ulo sa dibdib nito. Hindi na nito kailangang sagutin kasi nararamdaman niyang mahal din siya ni Jacob. Nagugutom na ako, saad ni Jacob. Halika na, kain na tayo. Ilang sandali pa ay masaya nang kumain ang mag-asawa ng kanilang late dinner. Pagkakain ay muli silang bumalik sa kwarto at nag-usap. Tama ka, walang mangyayari kung magkikimkim ako ng galit at puot sa dibdib ko. It made me a bitter man for years, but looking at the other side, iyon ang naging dahilan para magsikap ako ng husto para marating ang kinaroroonan ko ngayon. Matalino ka, kahit wala noon ay aasenso ka. Thank you. Pero hindi ko tiyak kung mamomotivate ako ng husto. Siguro na kontento na lang ako kung anong meron ako ngayon. Hindi kita makikilala, paano ako magiging masaya? Masaya ka sa akin? Yes, sobrang saya. Ikaw at ang anak natin ang nagkumpleto sa buhay ko. Salamat, umiiyak na sabi ni Samantha. Umiiyak ka na naman? Bakit ba napakaiyakin mo ngayon? Hindi ko alam, naiinis na nga rin ako sa sarili ko. Masaya at malungkot, naiiyak ako. Nabasa ko sa libro, emotional at moody ang mga buntis. Napatawa si Samantha. Napakadaming babasahin na tungkol sa pagbubuntis ang inuwi ni Jacob. Ipinababasa sa kanya, pero tamad naman siya. Kaya si Jacob ang nagbabasa. Anong plano mo ngayon? Plano saan? Sa kanila. Sa mga magulang mo. Wala. Hindi ko pa alam. Kalimutan mo na lang. Hayaan mong antadhana ang gumawa ng plano. At least, alam na nila kung sino ka. Tama ka. Yun na nga ang mas nararapat. Isang araw, tinawagan ni Jacob si Arnold Untalan. Nagkausap sila na magkita sila ng personal. Nauna pang dumating si Arnold sa tagpuan nila sa isang sports club na pareha silang member. Pero hindi ito nag-iisa. Bahagya siyang napatigil sa paghakbang. Tumayo si Arnold Untalan at sinalubong siya. Nagulat siya nang yakapin siya nito. I'm sorry, mahinang sabi nito na umiiyak. Dahan-dahan niyang kinalas ang pagkakayakap nito. Umiiyak nga ito. Pinahid ng panyo ang mga luha sa magkabilang sulok ng mga mata. Niyaya siyang maupo. Tumingin siya kay Lorna Gutierrez. Katulad ng sabi ko sa'yo, wala siyang alam. Dinampian din ng panyo ang mga mata. Kasalanan ko lahat ng aking mga magulang. My only excuse is I was too young then. Sandaling namagitan ng katahimikan. Ikinulong nila ako sa kumbento. I hated every minute of it. Pinagtrabaho ako ng mga madre na hindi ko naman ginagawa. Kahit gatas na iinumin ko, inaabot pa sa akin ang katulong namin. Kailangan ko magtrabaho, magpunas ng sahig, magayos ng hikaan. I hated it so much. Kahit ang lugar na tinitirhan ko, nakakabingi ang katahimikan. Ang mga damit na ipinapasuot nila sa akin, ang pagkain, lahat, nagagalit ako lalo na nasa sinapupunan ko. It made me feel worse every morning. That made my body bloat like a pig and make me walk like a cow. Kahit ang pagtingin ko sa mga paa ko na hindi ko na makita, I wanted to get rid of you. Para makaalis na ako sa bilangguan na kinaroroonan ko. Binibilang ko ang bawat araw na sana lumabas ka na at ang araw na manganganak ako. It hurts so much like you were killing me. Ikaw ang sinisisi ko sa lahat ng sakit na nararamdaman ko.
Nang lumabas ka, I'm so relieved. Makakaalis na rin ako sa miserableng buhay na kinalalagyan ko. Sobrang galit ko sa'yo na kahit sulyap di ko ginawa. Sabi ng mga magulang ko, sila na raw ang bahala sa lahat. Hindi ako nagtanong kung anong nangyari sa'yo. Ang gusto ko lang mangyari ay makaalis sa lugar na iyon, makalayo sa'yo. Tama lang na maiwan ka sa lugar na iyon. Kasi sinaktan mo ako. Pinahirapan ang todo. Ginulo mo ang buhay ko. Dahil sa nangyari, hindi na ako pinagkatiwalaan ng mga magulang ko. Lalo nilang hinigpitan kasi natatakot sila na maulit ang mga nangyari. Wala ako magawa kundi sumunod sa sasabihin nila. Oras na magkamali ako, natatakot ako na ibabalik nila ako sa kumbentong pinagkulungan nila sa akin at baka tuluyan na akong mabaliw. Hindi ako sigurado alin ba ang mas malala, tumira sa kumbento o tumira kasama ang mga magulang ko. Nang nasa tamang gulang na ako, ipinakasal nila ako sa lalaking kasing edad ng aking ama. Iba ang aking asawa. Possessive, seloso, at wala ring tiwala sa akin. Para sa kanya, isa akong trophy na ipinagmamalaki sa lahat. Pero pagdating sa bahay, isang basahan kong tratuhin, tinatapak-tapakan kapag kailangan muling dilinisin. Nakontento na ako sa ganoong sitwasyon. Akala ng mga magulang ko, walang alam ang asawa ko sa nakaraan ko. Nagkakamali sila. Alam niya ang pinagdaanan ko at lagi niyang ipinapaalala sa akin. Magpasalamat daw ako at pinakasalan pa ako. Nang dahil sa kanya, iginalang ako ng mga tao. He kept torturing me at gusto ko nang magwala at mamatay. Ikaw pa rin ang sinisisi ko. Malayo ka na nga sa lugar na walang nakakakilala sa'yo, pero pinapahirapan mo pa rin ako. Tapos bigla mo akong nilapitan sa party. Kahit hindi ka nagpapakilala sa akin, alam ko kung sino ikaw. How did you know? Tanong ni Jacob. Isang mapait na ngiti ang sumilay sa mga labi nito. Sinigurado ng asawa ko na sinusubaybayan niya ang lahat ng kilos mo. Nang malugi ang negosyo ng papa, hindi man lang tumulong ang asawa ko. Noon ko napagtanto na napakalalim ng galit ng asawa ko sa pamilya namin. Gusto niyang layuan ko ang pamilya ko. Pero nilabanan ko siya. Alam ko ang balak mo ng gabing iyon, ang ipahiya kami. Hinintay ko na ituro mo kami, sabihin mo kung sino kami, pero hindi mo ginawa. Ikaw ang multo sa aking nakaraan, na kahit anong gawain kong pagtataboy ay hinding-hindi umalis. Tahimik na ang buhay ko, ginugulo mo pa. And I began to hate myself more. I don't have to feel guilty, pero nararamdaman ko, lalo na kapag lumilingon ako, naroon ka accusing me silently. Sa palagay mo, hindi ko nahalata. Alam ko, may karapatan ka na magalit sa aming lahat. Sa akin, sa mga magulang ko. Tama ang asawa ko. I deserve everything that happened to me. That I am no better than a whore. Tuluyan ng humaguluhol si Lorna. Nag-ulap ang mga mata ni Jacob. Makalipas ang ilang sandali, ay ikinalma ni Lorna ang kanyang sarili. I won't even try to ask forgiveness from you, son. I don't deserve it. Talaga namang napahanga si Jacob ng kanyang tunay na ina. Kahit galing sa pag-iyak, hindi nawala ang poise. Noon, iniisip ko, ano ba ang mukha ng aking ina at ama? Special daw ako kaya di ako pwedeng ipaampon. Iniisip ko na mahal ako ng nanay ko. Na balang araw, babalikan din ako at magkakasama kaming muli. Lagi ako nakaupo sa hagdan at hinihintay ang pagdating mo. Maraming dumating pero wala ang nanay ko. Alam mo ba kung kailan lang ako tumigil mangarap? Noong 18 years old ako, bago ako umalis ng bahay ampunan. Pilit kong inalam kung sino ang mga magulang ko. They only knew about you. Doon ako nagsimulang magalit. Ipinangako ko sa sarili ko na gagantihan ko kayo. Nagsikap ako para pagdating ng araw, makaharap ko kayo. Napayo ko ito. Tuwid namang sinalubong ni Arnold ang kanyang mga mata. Anak, patawarin mo kami. Wala akong alam. Wala akong alam sa nangyari sa mama mo dahil pinaglayo na kami ng aming mga magulang.
Pero hindi pa rin yung dahilan. I should be man enough. Dapat ipinaglaban ko siya. Pero hindi ko ginawa kahit ang subukan. Hindi ko inalam ang nangyari sa kanya. I still wish you forgive us. Napatitig si Jacob sa kanyang mga magulang na parehas na kayuko, na para bang naghihintay ng hatol. Naramdaman niya ang mga luhang nais nang kumawala sa sulok ng mga mata. Alam ng Diyos na hindi karapat-dapat ang mga ito sa kanyang pagpapatawad. Pero naalala niya si Samantha. Lumapit siya sa kanyang mga magulang at niyakap. Marami siyang gustong sabihin, pero hindi siya nakapagsalita. Dahan-dahan siyang kumalas sa pagkakayakap sa kanyang ama at ina. Tumalikod siya at naglakad palayo sa mga ito. Anak, patawarin mo kami, sabi ni Lorna. Someday, matututunan din niyang kalimutan at patawarin tayo, Lorna, sabi ni Arnold. Sana nga. God knows we didn't deserve it. Mabuting tao ang anak natin. Masusumpungan niya ang kapatawaran para sa atin. At sana, mapatawad mo din ako sa lahat ng nagawa ko sa'yo, sabi ni Arnold. Kalimutan na natin ang nakaraan, Arnold. Napahawak si Jacob sa kanyang ulo. Nakaramdam siya ng sobrang pagod. Pagtapat niya sa main gate ng kanilang bahay, ay kusang bumukas iyon. Pagpasok ng sasakyan, ay kusa rin sumara ang gate. Bagong invention ng kanyang kaibigan. Natanaw lang niya ang kanilang bahay, ay nawawala na agad ang kanyang pagod. There was really no place like home. Kahit malayo ang San Pablo, umuwi pa rin siya araw-araw. Pagkababa niya sa sasakyan, mumunting yabag ang kanyang naririnig, kasabay ng matamis na tinig at kahol ng aso. Nag-uunahang lumabas ang kanyang mga anak, ang 5 taong gulang na si Jaden at ang 3 taong gulang na si Shane. Kabuntot ng mga ito ang asong si Kali. Lumabas din si Samantha na may hawak na sandok at may sampay na maliit na towel sa balikat. Buntis ito sa 3rd nilang anak. Daddy, pasalubong po, sabay ungot ng magkapatid. Kinuha ni Jacob ang 2 chocolate bar, tig-isa ang mga ito. Tuwang-tuwang pinupog ng halik ng magkapatid ang kanilang daddy, bago patakbong bumalik sa paglalaro kasama si Kali. Napangiti na lamang si Samantha. Walang ginawa ang 2 yan kundi magtakbuhan ng magtakbuhan. Lumapit ito sa asawa at hinalikan sa pisngi. Mabaho pa ako, hindi pa ako naliliko, sabi ni Samantha. Ikaw na ang pinakamabango sa lahat kahit amoy ulam ka pa. Ano ba ang niluluto mo? Siyempre, ang paborito mo, paksiw na pata at relyanong bangus. Magkaakbay na silang pumasok sa loob ng bahay. Katulad ng dati, maagang nagising si Jacob. Puno ng pagmamahal na pinagmasdan niya ang kanyang asawa. 5 taon na silang kasal at 3rd na ang kanilang anak. Pero hindi pa rin nagbabago ang pagmamahal niya dito. Gusto niyang nakikita ang mukha ni Samantha pagkagising sa umaga. I love you, bulong ni Jacob. Buong pagmamahal na niyakap niya si Samantha. Napakasaya niya at napaka-blessed sa pamilyang meron siya ngayon. Ang Felicidad's Channel ay lubos na nagpapasalamat sa tumangkilik ng buhay pag-ibig ni Jacob at Samantha. Maraming maraming salamat po. Muli po namin kayong inaanyayahan na subaybayan ng isa pang kwento tungkol sa isang babae na ipinagkasundo sa isang lalaking hindi pa niya nakikita. Ang kwento ni Dennis at Victoria. Abangan!